Wag mo, dodo ja. Wala na burabog yun. Kaya mo yun? Kaya ka. Bigay, boy tapang. Brr! Nagwante ka pa ano? Niyak ako! Nagwante ka ito! Oh no! No! Ow! Wait, bigay. Ang anak! Ang anak, mami! Mami, ulot nyo! Mami, ang anak! Bel. Ilabi ka pa ko tayo. Linaw. Lagom na. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ayaw ko na nagtubig. Oy, na nagtubig. Kabang. Buta pa ulit. Ginagawa! Pero na puno! Ano pa Abel oh? Suga na eh. Mahina nila lang. Wikirig mo nung isa no? Uy, kiwi. Ko lang mo tapang ba? What's up mga wikirig? Boss, mo na ako. Unan sa pagpaningkamot. Di na mo udog no? Udog din. Uy! Nagtok mo! Siguro guys ko ito. Ibali. Oy, tapos na